Tung mumuli ko ba't Manila bab, dadalan ko kini nga palit public market na bab, kasi magmotor po mo from Manila to Pampanga. Yun lagi kay nga dadalanan ni Bapang Renyel, ayan magtinda yung pompoms. Anya naman kini ko sasaling pompoms na bab, kasi nang kamuran ng pompoms na Tewari reta nga sa salita mo bab, tsama mesos la kayo nung kalaki plastic. Dito bab, tsama mesos la rin pero nung kadagul plastic. Pero ngayon ng aldo bab, ikit kayo magtinda ng popcorn, ayan bab po. Pero yun na kami ang makanan yung luluto yan. Awa, syempre, ay first step, gamalan mo yung popcorn, tsaka mugsekan yung kawali, yan. Takalan mo mo. Tapos, go mo, ne. Easy mo naman maglutong popcorn, Syempre, kabit mo muking kawali yan, dili na maluto yun. Tapos, kanta magpapyo, wapin na magpopcorn, So, ayan, ba, pakit yung gagamit siya yatang balas kening kayang kahit popcorn, ba. Unique talaga yung pamagluto ng Bapang Renyel, kaya logic yung maglutong pompoms, Bap, ot makanya niya po pala yung kaya kayong sandok, balam yata, wapin niya nitang kay paminturang bale, Ay, do mo makan mo nga balo, wapin pinni, kasi niya minsan, may mintura kong bale, ketang bale na nga po ko. O seli kay campaign shop, sa 79 pesos siya da, ay kewari gamitan, syempre gamitan ko kaya nga gagamitan kaya bilang sandok. Bap, na ano pala po itang kebit yung kaya makabuting Sprite tay Ay ta, Big Boss Cement ito. Para po tampengan mining popcorn ko, so solid jaking at yan mo babayat yo. Andiyan parang minggo kang emangan, mabsi ko.